Ladies and gentlemen, live here tonight, the one... Ba't maarte ka pa? Ganon. Ako nga ginanyan mo ba? Hindi mo naman ginanyan. Dali na! Ba't kailangan pang ganyan-ganyan? Kasi sa'yo hindi na kailangan i-introduce kasi maganda ka na. Hindi yung sa ganon. Hindi mo Ganon ginawa yun. sa akin yung kanina. Introduce mo na, ang dami mo. Introduce mo! Ay, sorry na. Umayos ka. Sorry papa. Tado ka o tatay mo. Pagaling. Ngayon ako nakita ng ano, Ah? ng ibong itim. Ano to? Pumatay pa nga ako ng manok, may isuot lang ko eh. Parang Las Vegas. Gano'n. Sige na. Go. Good evening, ladies and gentlemen. Ganyan. Okay ba yun? Ganyan. Windsor, are you ready? Ladies and gentlemen, our next guest for tonight is an icon. She is a singer, a songwriter, a TV host, and a comedian. And tonight, she is with us to give you and render you a beautiful song. Ladies and gentlemen, our guest for tonight is a friend of mine. She is a great singer and a philanthropist back in the Philippines. And tonight, ladies and gentlemen, I am so lucky, and you are all lucky to have her here tonight, live in Windsor, Canada. Ladies and gentlemen, I would like to give you our special guest for tonight. The one, and the only one. Bonita! Wala, umalis sa stick lang. Gago. Sabi ko sa introduction, di ko sa namin mag-seminar ka dyan. Okay, maglabas ng whiteboard. Di ba gusto mo gano'n ng arte-arte mo? Live, ladies and gentlemen. Behold! Okay. Sorry. Ladies and gentlemen. Okay na, talikod. Yan. Good evening, ladies and gentlemen! Yan. On the right corner, weighing 150 pounds. Ang dali. Becca! Ayan, ako naman ang DJ. Ako naman ang perform. Magandang gabi po sa inyo lahat. And of course, yung lahat. At pasensya na po kayo kung ito lang yung ganda ko ngayong gabi. Yung igaganda ko bukas, ginamit ko na para sa inyo. So, sa mga hindi makontento, magbang-ambang para mabuo. Ha? Tapos ngayon lang, at least na unti-unti na-embrace nyo na ang ganitong klase ng entertainment. So, hello sir. You look different from us. As I heard last, wait, what? Shush ka ba? Where are you from? When, sir? So, are you residents here? Yeah. What about Filipina? You like how Filipino? How about us Filipino? You must have also Filipino. You want to enter my bat cave? If you want to go there, you can see the underground river. What's your name? What is your name? Tenant. Ano daw? Teller. Fortune teller. Ano ba Tanner? Tanner. Oh, parang bigas ang sipit Tanner. Sige. Para po sa mga nagmamahalan at maghihiwalay din, so damay-damay na. Parati natin tandaan na wala.
feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fake. Wala, picture sa kuya, dali. Kaya, Bisaya na ako. Bisaya na, bay. So gusto mo mag-firework? Of course. Ano to, Pyro Olympics? Nakakailan! Gusto mo, di ba? Watch me wait, now watch me eating. Now watch me wait, now watch me eating. Now watch me wait, with me, now watch me eat. Watch me eat, picture. Kaya lumipat ako kay Kalayan. Ay, kagalayan? I love Kalayan. Oh, ano ginawa sa'yo? Pagdating ko nun, inasikaso ka. Ay. O tayo sa problema, ano gusto mong gawin natin? Oo. Doon gusto kong pa-enhance. Wow, ano ginawa sa'yo? Gusto ko yung gawa natin ang paraan niya. Oo. Pagkaupo ko, niresitahan ka, ganun. Ano? Ligo at dasal. 3 times a day. Hindi ba kasi ganyan yung mukha mo? Ewan ko sa mukha na, okay naman yung kilay ko. Oh. Yung mata ko, okay naman. Wala namang problema. Yung ilong, yung pisngi. Oh, Hindi lang talaga sila magkasundo. May gap. pero sa pamilya mo, parang ikaw lang talaga yung pangit, no? Tama? Sa 8 na may magkakapatid, ako lang yung may itsura. Ha? Sa walo mong kakapatid, ikaw ba may itsura? Ay, naku, pag nakita mo yung bunso namin, Ano? ikilabutan ka talaga. Bakit? Blanco na yung mukha talaga. Dinudrawingan na lang kung happy siya or sad. Pangalan niya si Baby Emoji. Isa kasi yung emoticon. Wow! Iyabang mo, sa kumanda ka. O bakit? Alam mo sa'yo, Donita? Kaya naman kumanda may tulong ng siyensya. Wala, tekla. May lahi kasi kami. Ang paritoke ka, sabihin mo. May lahi kami. Tigilan mo ako. Kung makita niyo siya, Donita, 5 years ago, Diyos ko, kikilabutan ka rin. Yung ilong niya, isang dangka na lang, tenga na yan. Hindi niyo ako kilala. Huwag niyo akong Totoo ang ilong ko. O mga kaibigan, ang totoong ilong, magkakalam-alam tayo. Ito. Walang pag-iingat dahil... Bakit kailangan ko saktan ang sarili ko? Oh, totoo ilong ko. O ako ang gagawa. Ba't ka mabaho kamay mo? Kaya naghugas ako. Mabaho. Hininga mo mabaho. Kasi takot ko sa baka may lumabas. In short, naparitoke ka. Ba't ako nga mo na magparitoke? O ikaw, siguro. Meron ang ginawa
problema. Ang gusto niya mangyari, natural ang ganda niya. Eh, yun naman talaga totoo. Dahil may lahi kaming Espanyol. Yes, yes, yes. Oh, may lahi kaming Wala. Spanish. At paritoke ka. Kung hindi yung nagtokan-tokan yan, ba't di ka paritoke? At paritoke ka nga. Tigilan mo yan, Tekla. Aminin mo na para Wala akong dapat aminin. At paritoke ka. Wala akong amin sa paritoke na Paritoke. tumingin kayo ako ng paritoke! At paritoke. Ako nagparitoke? Ako? Oo! Ako ba ang nagparitoke? Ako ba ang nagparitoke? Kung sino gusto mo, ako. Kung tragis ako pala ng paritoke. Dali. Kung ako nagparitoke, anong drama ko sa buhay? Maganda ako dati, nagsawa ako, pinaganito ko. Bago. Kung ako nagparitoke doon dito, buhay pa kaya ang doktor na gumawa nito? Ano ba? Anesthesia lang? Masanay ka na, okay na yan. Bago. Huwag mo ipilit yung mga retoke na yan. At saka hindi pinag-uusapan nyo, ang pinag-uusapan dito yung personality, hindi tulad mo, yung mga bisyo mo. Alam ka punta sa desisyon. Kasi mga retoke yung pinag-uusapan sa sarili ko, hindi lang, o bakit pinag-ako sa mga tao? Ay, bigyan kita donita. Oo, para malaman nila yung totoo, dahil palagi na lang ako binabash ako yung masama, ugal ako ganyan. Hindi nila alam kung ano ginagawa ko sa buhay. Is it proper na dito? Oo! Buti nga yung Vex, tinigil mo na eh. Nag-drugs ka naman agad dati. Kung hindi na kita pinayuhan noon at hindi talaga kita tinantanan, tinutuloy-tuloy pa rin. Hoy! Kaya yung tigilan mo yung vision pag nanakaw, hanggang ngayon nagnanakaw ka pa din. Hindi na ako nagdadra. Dilipat ako, dito ka na para maiwas ka. Nung pinatirahan niya sa akin, yung ilalim, nagbibenta. Pinakatala ko, tekla, dito na yung... Tigilan mo yan, mga ganyan Oy, story. Ben, syempre lahat naman tayo nadadapa. And I know, and everybody, ang buhay ko po ay isang libro. Bukas po to sa publiko. Wala po akong tinago and I really embrace that. Dahil ako ay talagang nagkamali. Lahat tayo nadadapa. Ang importante lang, pag nadapa ka, matuto kang bumangon. Tumanggap sa mga kamalian mo at magbago. Yun! Dapat mong ginawa. Dahil, tandaan nyo guys, talo kayo pagdating sa droga. Yan, tama yan. Lalo na pag di kayo nakarekta, talo talaga. Iba siya sabi mo. Hoy, Mga ganyan-ganyan mga hindi na po siya nag-drugs, tinigil niya kasi talagang inaaway ko talaga siya. Dahil- Kaya ang taba-taba niya ngayon. Pero yung pag nanakaw mo, yung kamay mo malikot-likot pa din, kunyeta ka. hoy, alin naman ay nakarating sa iyo. Sos! Cashier, ano, mga ganon. Yan ang gusto nila. Talaga ba? Oh, mag-hi ka sa ating major sponsor. Ayan, si Sir. Hi, major sponsor. Oh, anong pangalan? Binasa mo kanina. What's your name? Tomer, di ba? Huh? Tanner. I'm sorry? Tanner. No, I heard. I'm just sorry. Oh, you're the just over Tanner Grass, right? Yeah, see, because we read the list of the sponsors and you're one of the major sponsors. And Yeah. We're so very happy for that, sir, and we're so thankful for the support that you've given to the Filipino community. Thank you so much. And I would like to name, of course, our national hero, Tandang Sora, okay? Chora ka na. I'm not sure, I'm sorry. Hello, Tanner. She's a real girl. Okay, you might be wondering, you know, but you can try her for only $25. Oh, sige. Ano gusto mo sabihin ko? Siyempre, ikaw makipag-usap sa kanya. Hey! Wow, hey! Kung ano yan, sponsor. What? Oh, di ba? Go. Kumanta ka na lang. What's your problem? Wow! Wala siyang problema. Bakit mo yung dito? Hi! They find her beautiful, sir. Tanner. Do you find me? Is she beautiful? Really? Oh. Sabi ko sa'yo, maganda ka sa kanyang lahi. Di ba? Small pain. Wow! Small thing but big nose. Ayan, okay? Pale Tanner. But she is very good in singing. You know, once you heard her sing, oh my God, you will go home Why? to record the song. Ah. Ganon. Ayan, sige, galingan mo. Hindi niyo pala. Oo, kaga ka. Pag tinira ka niyan, Diyos ko, lalabas sa'yo kulay green. Tatamaan yung abdo mo. Sobrang laki yun. Tanner. Oh, galingan mo ha. Don't fall, okay? Ano? Don't fall. Don't fall in love. Wow! I'm just kidding. Tanga sa itsura mo, di may love yan. Pero ang ganda mo ngayon, parang kamukha mo yung isang alaga ni Alvin. Sino? Yung sa chipmunk, sa isa
Baka si Theodore, ano yung gusto? Okay, baby. Oh, everyone applause for Verna. Galingan mo yan ha, perfect. Thanks, sir. Here's an upbeat song for you guys. I hope you like it. If you know this song, please shout out. Baka dito lang ako.